Radyo Natin FM Naga. Kalakantaan mo sana yan. It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin nationwide. Anong M ang masarap? Usapan, usapang masinsinan, usapang makabuluhan, usapang mabilisan, usapang malikot-kalikot. Ano pa nga ba? Makinig na sa programang Usapang M. Usapang M. Kasama ang pilipiling special guest na pwedeng makachika. Usapang M. Dito sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Usapang M. Radyo Natin nationwide. Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po sa ating programang Usapang M. Kasama niyo po ang nag-iisa niyong kumare sa ere, walang iba kundi si Mama Jana, dito po sa 89.5 Radyo Natin FM. At tayo rin po ay napapanood live sa ating FB page Radyo Natin 89.5 Naga. At tayo din po ay may live streaming sa radyonatinfm.com/naga. And ngayong araw na po ay napaka-espesyal dahil meron po tayong mga bisita para ipakilala sa atin o para po tayo ay imbitahan sa darating na 8th Bicol Agri Summit. Hatid po sa atin ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. Kaya hindi ko na po papatagalin. Isa-isain ko na po sila para naman mabati tayong lahat na nakikinig at nanonood. Una po ay si Ma'am Regina. Tama po o Regina? Pareho. Regina Melchor. Siya po ang EVP and Chair ng 2025 Business Expo. Kamusta po, Ma'am? Mabuti naman po. Magandang umaga o tanghali na ba sa ating mga tagapakinig ng Radyo Natin Nationwide 89.5 Naga, your friend, your radio. Wow, napakaganda ng greetings ni Ma'am. Thank you so much po. And kasama din po natin si Mr. Smith Chang. Siya po ang chairperson ng gaganapin na 8th Bicol Agri Summit. Hello sir, kamusta man po? Yes, ma'am. Good morning po. And sa lahat po ng nanonood at tagapakinig ng radyo natin nationwide 89.5 Naga, your friend, your radio, good morning po sa inyong lahat. Yan, good morning man po sa iyo Sir Smith. And syempre, ito po kilalang-kilala talaga natin, si Ma'am. Lagi natin siya nakikita at lagi rin natin siyang napapanood lalo na kung may mga big events dito po sa Naga at sa Camarines Sur. Walang iba kundi si Ma'am Tess Banyares Delfin. Siya po ang VP for Public Relations ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. Good morning, Ma'am Tess! Good morning, Mama Jana. And po, sa tuwing mga paraantabay, asin mga parahinan nyog, kan radyo natin nationwide 89.5 Naga, marahay na aga po sa Indo Gabos. Dakula po ang samuyang onra na tinawan kami considering na opportunity or asin oportunidad na makairibanan mi po kamo. Mabikol kami asin Tagalog, asin English, igdi para lalo kitang magkairintindihan. Kami po ang bisita mo niyan digdi sa Indong Padangat na radio station 89.5 Naga. Thank you. Yes, at dahil nga po nandito kayo para sa darating na 8th Bicol Agri Summit, Ma'am, pwede nyo po bang ikwento sa amin kung ano po ba ang 8th Bicol Agri Summit? Bago ko po i-introduce ang sa kuyang kairibanan, of course, ang sa tuyang Expo Chair for the 8th Bicol Agri Summit and sa muya pong chairperson kang Bicol Business
Expo kang Camarines Sur Chamber. Gusto ko pong iimbitaran kamo and ang mga detalye po kay ini itatao sa tuya kan sa tuyang kaibahanan di kan sa kuyang kaibahanan di sa chamber. Ini po mga tugang sarong espuersos kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. 2 weeks ago, tinapos mi pa lang po itong sa tuyang first expo, which is the Food and Beverage Expo. So naging successful itong event na ito para po ito sa satuyang mga may negosyo sa restaurant, may negosyo mo niyan baga mamadyana, usong-uso mo niyan ang mga coffee shops. So dakul po kitang naging participantes kang nagtalikod lang po na FABEX or Food and Beverage. So ngunyan, kung taano po tanyaong kami para po i-promote sa Indo, as in, imbitaran po kamo kan sa tuyang gigibuhon na 8th Bicol Agri Summit. Digdi po, nagigibuhon gilaray sa atrium kang Robinson's Mall. An sa kuya pong kairibana na Sir Smith Chang, iyo po ang mapaabot sa Indo kang mga detalye kaining 4 na aldaw na ining Agri Summit which will happen on June 25, 26, 27 hanggang June 28. Yes po, Sir Smith. Yun po. Hello. Yan po. Bago po ako gusto ko lang po muna magpasalamat kay ma'am sa radio natin, nationwide, sa Provincial Government of Camarines Sur, Department of Agriculture, RFO 5, ATI, Agriculture Technical Institute, and Bureau of Fisheries and Aquatic. Yun po. Actually, on this coming June 25 to 28, meron po tayong gaganapin na Agri Summit sa may Robinson's Place Atrium. It's going to be from 10 a.m. to 8 p.m. Yan po is, madami po tayong mga invited guests, invited speakers na magsasalita po. Yung katulad po yung isang nagiging, alam naman natin, nationwide ito yung nagiging problema natin, yung kakulangan po natin ng baboy ngayon. So, we have invited the speakers to help us kung paano ba mapadami ulit yung mga baboy, mag-repopulate. And we also have a speakers na alam ko ito na iniintay ng lahat, yung vaccine for the ASF. And also, may mga invited guests, din po tayo, speakers po tayo na regarding sa paano po ba man-utilize yung acidity ng soil natin to make it more productive again. We also have speakers from before na magtuturo sa atin kung paano mag-alaga ng tilapia, hito, seaweeds, and not only that, but tuturuan din po natin tayo kung paano i-process. And also from the ATI, meron po sila how we can have the sustainable agriculture and for the food security. And for the DA po, meron po tayong speaker. Ito po, ang daming nagreklamo. Bagsak ang presyo ng ng palay. So ngayon po, how can we, what solution do we see on that? Actually po, hindi po siya dahil sa bagsakang presyo, kundi maliit po kasi yung ani natin. So, yun po. Sana makapunta po tayo. May kikwento lang po ako. May isa pong magkaibigan. Sabi po ng kaibigan niya, alam mo pare, hindi ako nainiwalang may doktor eh. Sabi niya, bakit naman? Kasi ang daming may sakit. Sabi sa kanya ng doktor, pare, alam mo, kaya may sakit kasi hindi naman sila lumalapit sa amin. So, just like, ito po, ginagawa po to. This is the 8th year. Please do come. Ito po is para po to sa mangunguma natin, mangingisda natin, mga negosyante, may mga negosyo, may mga trabaho. So, you can see the opportunity of agriculture. Ang tao po, hindi po tumitigil kumain. So, yan po yung negosyong wala pong kalugian dapat eh. Minsan may mga sinasabi because of the climate change, but ito po, kaya po tayo nandito, kaya po nandito si CSCCI, and we're doing this Agri Summit para po ma-improve natin. May mga po tayo, may mga
invited speakers din po tayo regarding sa mga, ano po ba yung mga machineries na makabago ngayon? Technology. Kaya ito po kompleto na. At ito pa po, wala po tong bayad. This is for free. But, there's more. May raffle pa po tayo doon. So, pwede pa po kayong may maiuwi. Pero po doon sa learnings na makukuha nyo doon, pero pa doon sa pagsaod nyo doon, kasi may mga exhibits din po, mga produce din po doon, pwede pa po kayong manalo sa raffle. So, what more can you ask? You just have to bring yourself there and see you on June 25 to 28 Bicol Agri Summit, Robinson's Place, Atrium, from 10 a.m. to 8 p.m. Ayan, ako. Sir, and ma'am, napakaganda po ng collaboration na ito with the Department of Agriculture. Kasi totoo po yung sinabi mo, sir, maraming mga bagay-bagay ngayon sa ating agrikultura na dapat ma-upgrade or ma-update ang ating mga magsasaka, ang mga tao na may mga interest dito. Ma'am Regina, ano po ang maidadagdag mo pa? Adding to that nga po, bukod dun sa sinasabi niyang raffle, marami tayong matututunan. At yun nga po, lagi natin sinasabi, may pera sa agrikultura. Meron po naman talaga. Sabi niya nga, kasi po into agriculture ako. Ang business ko is agriculture, kaya medyo tumaba tayo, lumaki tayo sa agrikultura. At marami po, in that 4 days, marami kayong matututunan. Sabi niya nga, maraming raffle and maraming mabibring out yung mga tao o yung mga nakikinig ngayon na come na po at libre po to. Pati po yung aming organization ay ginagawa ito pang 8 years na nga po para makatulong sa ating magsasaka, maging isda, MSMEs na gumanda ang mga buhay nila. Yun po. Ano pa bang i-add ko? Actually, as the overall chairman, bukod po sa Agri Summit, meron pa po kaming mga upcoming event. Kunin ko na din yung opportunity para pero ang alam ko, babalik pa ulit kami dito to promote kung ano yung next activity namin. Ano po, meron po kaming yung next from after ng Agri Summit is Game Fowl, which is to be held at the Cafuerte Game Fowl Expo with Mr. Ricardo Magtuto, yung aming Expo Chairman. Puro gwapo po Tignan mo naman ang aming Expo Chairman. Napakasipag at gwapong-gwapo din. Parang na-interview mo yung aking Fabex Chairman, si Patrick D. Di ba? Magaganda at mga gwapo at saka mga medyo kaseksihan. Ang grupo ko. Ayun po. And then yung sunod namin, yung 11th Regional Youth Entrepreneurship or yung RYEC. Ito naman pa 11 years na po namin, which is nag-start to kay Mr. Solomon Ngo, yung president dati, si past president Solomon Ngo. Nagdire-diretso na po siya pa 11th year na ngayon yung aming Expo Chairman si Jonathan Lim. And then after that, meron kitang Kamsur Tourism Development Program, which is to be held on August 4 to 12. This is 8-day seminar with DOT. Libre po ito. But, syempre, on a limited slots lang. Opo. And then, next, yung ating, Kamsur Construct into mga construction naman. Headed to ni Mr. Engineer Dan Marco. It will be on July 18. Yun po. At marami pa po kaming parang mga pocket events sa chamber. Hindi na nga kami nagtatrabaho sa amin sa chamber na lang. Hindi naman po. Joke lang po yun. Kaya umuwi mo. Hindi, umuwi pa rin naman po at nagtatrabaho talaga. But part na po ito ng kung paano kami makakatulong sa Camarines Sur, sa ating, lalo na po nga, sa sektor ng magsasaka, sa sektor ng mga MSMEs, kung paano makakatulong pa yung Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry sa ating pamayanan, with syempre the help of government unit of Camarines Sur. And then the rest of the partners po namin na binanggit na ni Mr. Smith Chang. And yung pa pong iba na patara-tara, nandito ang aming always lagi naming kasama, si Ma'am Tess. Thank you very much po. Yes, oo.
Iyo, tama po ito, Ma'am Jana. Hindi itong pig-mention sa Indo kang Samuya pong Executive Vice President and the Chair of the Business Expo. Ang Camarines Sur Chamber of Commerce po is a voluntary organization and an active organization of 300 plus strong business people, businessmen and women of Camarines Sur. So, voluntaryo, ang samuyang advokasya na ini, garo sabi nga ni, mga apostolate ni ini, na being the voice of business in Camarines Sur, makatabang kami sa mga medium small and micro small and medium enterprises. Ngunyan sa agri, makatabang kami duman sa mga iso-showcase kang sa tuyang mga parauma from their mga produce na i-display ninda dyan. Igwa kitang itong anong kwentong agri mo na naging maugma ka sa simpleng bagay na nagtanong ka tapos nakaguno ka ning sarong dakulao na produce mo. So, these are some examples na paano ta sinda ma-recognize, Mama Jana. So, this is a very important activity na ginigibo po kang chamber na sarong voluntaryong organisasyon na ang mga miyembro almost all are successful in their own businesses. Pero, yaon pa po girara itong sa indang advokasya na how can we help elevate and sustain the poverty level that we are having right now, and of course duman sa indang sustainable economy, no, na maangat ta ang sa indang pagbuhay. So dakulaon po ining angat sa mga taga Camsur Chamber nga ni, although yaon po dyan ang tabang Samuya kang Provincial Government of Camarines Sur, and we are actually partnering with different line agencies of the government. Dahil man po ini kayang suluhon. Actually po, Ma'am Jana, pigpapagian mi po ang buhay kan sa tuyang mga partner agencies na ini. Kasi they are supposed to be doing that. Pero yaon po ang chamber para hand in hand, kasi ngunyan baga ang PPP or private partnership, iyan ang pigi-encourage ngunyan kang gobyerno. So kami po, bilang mga private partners kang sa tuyang mga line agencies of the government, we have this mga very important events and programs and activities na ginigibo mi para mas lalo tapang matabangan ang satuyang mga constituentes sa iba-ibang sektor. Kaya, dakulaon po ang samuyang imbitasyon sa satuyang mga paraantabay, yaon po kita digdi, nadadungog kita digdi sa taas kang Naga City People's Mall, digdi po sa istasyon kang 89.5 Naga. Kaya, samuya pong iniimbitaran ka mo, Giraray, na padagos-dagos ining programang ini, Mama Jana, da ipo ini nagpupundo. These are two big events kaya talagang kaipuhanan ming i-promote the food and beverage and then ining Agri Summit. Ang masunod po kaiyan, igwa kitang inaapod na sa Camsur Construct naman, sa construction business naman, this is only a one-day conference and may mga series of conferences pa para matabangan taman itong sektor na ito kansa yung mga engineers, kansa yung mga nasa lado kan construction na business. And of course, we have our tourism development program na dapat ang i-enhance ang satuyang turismo. Kung mahihiling ta po ang mga ibang probinsya, talagang dapat ta din pong iangat. Giraray ang Camarines Sur na mailag ta po giraray siya sa top 1 being a top 1 tourist destination digdi po sa Bicol. Kaya, naikukumpara taman po pagbisita ta sa mga trade mission mi sa iba-ibang syudad digdi sa Bicol, sa Pilipinas, na dapat na po giraray na pakarayon ang satuyang turismo. Ano ang may offer na tourist destinations kang Camarines Sur? So, saro po pa iyan na programa kang Camsur Chamber. Igwa kitang mga nasa sektor ning hotels, resorts, and other businesses na may relasyon, pati restaurant of course, na may relasyon sa turismo. So, kaibanan ta po iyan sa pag-develop ng programa para maiangat ta po lalo ang satuyang turismo. No? So, dakula po ang samuyang naiaambag na mga programang ini sa provincial government. Kaya salamat po sa provincial government of Camsur na padagos pong nagsusuporta sa muya. And of course, sa mga line agencies of the government, particularly ngunyan ang Department of Agriculture, we have the Bureau of Fisheries and Aquatic, we have our Agricultural Training Institute, and of course, we have our private partners na iyo ang madara po digdi ka mga teknolohiyang iyan via seminars and workshop sa satuyang maaratindir. Kaya nangapudan kami duman sa mga paraomata na nagpaplano na magdakula, paano ninda magdakula ang sa indang kita, sa indang pag-uuma. So sabi nga ni Sir Smith, igwa ngayang kwarta sa pag-uuma.
alagad, yao na po dyan itong parte na kaipuhanan mi man po nga giraring ang suporta kang sa tuyang lokal na gobyerno. So nasa sa tuya naman ining mga lideres kung papaano man ninda po mas lalo. Actually po dahil man naguuntok ang DA sa pagtaong iyan ning mga programa para mas lalo ta pang maiangat itong sa inda ang mga paraumata. We also like training young farmers na sabi tanganin mga kabataan imbes na magparaturutok sinda sa gadgets, ano do kung tuktuan ta sinda na magbalik sinda kung igwaman lang sindang mga darakulang pagsasaliri ang magurang, then we can encourage them to like tabangan mo sila mama mo paano magkultibar, paano mas mapagayon pa ang dalagan kan sa indong pag-uuma. Dahil lang po kita lang like ang iba kaya po baga negative na ay mayo nga yung suporta kaya ang gobyerno. Dahil lang po kita dapat mag-asa dyan, but we have also to always do our part kung paano ta po maiangat ang satuyang ani para maiangat naman ang satuyang kita. O, kadakol kitang nadadangog na negative na reklamo na mayo man kaya ngayong suporta, mayo kung ano-ano. Kung maasa po kita sa suporta, ini po, dakulaon na suporta na ini sa Indo ng ginigibong ini kang Cancer Chamber na paano ka mo magkakaigwa ng bagong adal, kaaraman sa mga bagong teknolohiya. Kasi Mama Jana, dapat medyo mechanized na kitangon yan. Although kayo po, anong tapamang po ang mga kamot, kan sa tuyang mga parauma, si mga paratarok, si mga parabunag, etc. But this time around, at least na-introduce na itong inaapod waganganing rice. Itong nag-aani, rice harvester. O at least yaon na na-introduce na. Dakol na po ang nag-embrace ka yan, dakol na po ang nag-ako kang bagong iyan na teknolohiya. Ay, marirahay pa lang ngaya. Kanto kaya kadakol kitang movement, makuha kita ng mga paraani, makuha kita ng mga paralinig kang paroy, sa mga terminologies kay Smith, no? Yeah, nadaro ko lang iyan duman sa kuyang mother-in-law because she is really a very good farmer. Kadara kulang mga properties nila sa Libmanan. So, this time around, talagang nag-ano na kita, technological transfer from hand to machineries or technology. Yes, Sir Smith. May dadagdag ka pa po. Yun po, actually, ngayon po, yung isang ansa na pag-usapan namin, paano yung mga labor force natin pag nag-machineries na tayo? If we can grow the agriculture industry, pwede na po tayo maglabas ng produkto natin going to other places. So, katulad po, example po natin yung Vietnam. Yes. Vietnam right now is machineries na din yung tumatakbo sa kanila. Thailand. But, even Thailand. But, hindi po sila nadi-displace yung mga tao nila. Because, yun na nga, lalabas na sila ng dried mango. Lalabas na sila ng dehydrated fruits, vegetables. So, yun po, kailangan pa din ng manpower doon. But, yun na nga, dahil nga, hindi na siya sa kung hindi, medyo nag-blue, nagwa-white collar na yung mga tao. So, na siya, they're modernizing. So, yun din po sana sa atin, we have to learn this. We have to embrace this because this is the change that we really need para mapalaki pa natin yung agrikultura natin. Kaya yun na nga po, we've been doing this for 8 years. Sa tingin ko, sa loob ng 8 years na yan, as nakikita ko, dahil connected din ako sa agriculture, there's been lot of changes. And every year, it's improving. So, sana po, wag po nating don't let this opportunity pass na hindi natin i-grab. Kasi yun na nga po yung sabi kanina, wala naman po kaming sahod dito eh. Abono pa nga eh. Kaya nga agrikultura, abono eh. Actually, dakulaon baga po, Mama Jana, just to interrupt Sir Smith here, dakulaon pong potential may nakatapula bagang sector po ang agriculture. And then Camarines Sur is one of those provinces in the Philippines that we have na talaga grabe ang potential for agriculture. So, rice granary, hindi. Talagang siguro kaipuhanan lang talagang i-push pa, more. And then, angat din po or challenge din po sa satuyang gobyerno na kung paano talaga, mas lalong, mga magayon na programa talagang dapat matutukan, mapakarahay, no?
na dai masayang, Mama Jana, dai masayang. No, Smith? Yes. Okay. Ito po, kompleto na to. Mula sa lupa, pumunta sa tubig, pumunta sa makinarya, pumunta sa teknolohiya. Tapos we have the produce. Yes. Iluluto na lang natin. Yung produce po natin, yun na nga yung ituturo pa din po. How can we put more value Yeah. sa produce natin? So, technically po, wala naman po nagiging pagkukulang. Hindi lang po siguro talaga na i-connect ng maayos. So, hopefully, this time, I-connect pagtulungan po natin. I-connect na natin siya. Kaya po nandito si Camarines. We could also encourage like Sure, processing plants baga. Yes. Kadakil kitang produce na yan ng patag. Oh, we can make it banana chips. Kung kaisa Cebu and other parts of the Philippines na nagpo-produce ng daning dakulo ng mangga during harvesting season, pwede tabaga iyan i-preserve. Sabi nga ni na itong dried fruits. Oo. So, nag-import kita kayan right now. Dakulong kitang ini-import ka mga siring as Thailand and then even in Vietnam. Ang bagas na sana nga ni. Si Ma'am Gina can testify that kasi yan sa iyang negosyo kan sa iyang pamilya. Dakulaon po ang sa iyang maying rice mill and sa sinang enggo. Ma'am Gina. Nadali na kita magparang... Yes po. Into agriculture, kaya yun, may pera po sa agrikultura. Yun. And invited na po natin sila. Yun po, ang gagawin nyo lang, pumunta sa Robinson, makinig, manood, manalo, at mag-uwi ng manood at mag-uwi ng mga papremyo, at marami din po ngang mga local produce. Yun na nga po, nandun na tayo sa makinarya, etc. Dito, bibili naman kayo ng mga local produce natin. Yun po kasi maraming mga booth doon na pwede nilang pasyalan, at kung may magustuhan, di mamalengke na rin po sila. Yun lang po. At ano pa ba? Opo, ma'am, kung meron ka pa pong tanong, nandito kaming tatlo para sagutin kung ano man yung medyo gusto mong itanong sa amin. Yan po. With your, bukod po dito sa 8th Bicol Agri Summit, yung mga nabanggit mo po kanina na mga iba pang upcoming events po ng CSCCI, ano po yan? Paano po, yung mga interesado po nating nakikinig ngayon, paano po sila makaka-join? May pre-registration po baga? Or saan po nila makikita yung mga updates? Doon lang po sa aming Facebook account, at meron din po dong email at saka telephone number. Meron din po kaming malaking opisina diyan sa Almeda Highway, po dun sa Kinagaite property. So pwede silang pumunta doon, pero ngayon baga hawak-hawak na ng tao gadget. So, even the farmers po ay nagagadget na ngayon. So, yun yung maganda naman na innovation. Kasi nga nung araw, ang farmers walang cellphone. Ngayon po, hindi na totoo yan. Ang farmers ay nagsa-cellphone na din. Yun po. And malalaman o makikita nila kung saan yung mga may question sila, pwede nilang makuha, or may anak sila na saan ba to yung next na programa ng Bicol Agri Summit. Although yung next namin po after ng 8 Bicol Agri Summit, ang sunod po dun sa Cafuerte, yun nga pong this coming August 22 to 23, ito pong game foul. Usually po pag game foul, ay oo pala, nakalimutan ko na. Yung construct is July 18, libre po yan. Pero mga one-day event lang yan, dun sa aming opisina, free registration din po siya. Pero yung usually dyan, mga into electrical engineers, civil engineers, or mga architects, yun po yung mga pa-seminar namin. Actually, meron na pala akong kodi ko dito. Yun po. Ayan, parang it's on July 18, 2025. Good for 50 participants. BFPRA 9514 sa umaga. Tapos sa hapon, yung Green Building Technology naman ang topic ng aming si Engineer Dan Marco. Siya yung magdadala o kukuha ng speakers about dyan po. And then yung sunod na yung August ng August 22 to 23 naman po yung game foul. Usually yung game foul
ewan na natin. Kahit hindi mo i-promote yan, ang dami-dami laging tao. Kasi nga, po, ayun. Yung sinasabi niyang may school, may school bang tawag doon? Or may, yun nga, pupunta sa Bulangan, parang ganun. Tagalog kasi sa amin yun, parang, ma-school ka na naman. Ibig sabihin yun, maduman sa Bulangan. Ano po? But, ito po is, yun nga, lagi siyang tinataot, lagi pong from Manila din, or ibang yung mga parabulang na, or into that, into, mga breeders, into that kind of business din. Kasi nga, kung, sabi nga ni Sir Ricky dun sa, it's a very good industry na rin, and yun nga po part pa rin po siya ng ng aming expo. And then anong next natin, yung by October yung 11th Regional Youth Entrepreneur Congress, which is yung RYEC. Hopefully yun nga, nagmeeting na kami ng chairman nito, si Jojo Lim. This time kasi for 10 years kinukulong namin yung mga estudyante, kinukulong namin yung mga bata into entrepreneurship. This time, hindi namin siya ikukulong. At ngayon po, bagang kabataan, hindi mo na talaga pwedeng ikulong sa bahay. Talagang lumalabas na. So, this is a very good, parang upgrading nung aming event na, at ang mga ang mga may idea nito, mga young businessmen din ng aming, chamber, na i-upgrade, igagawin nila na hindi lang sa isang lugar at lalabas maraming activity ang mga bata, hindi nakaupo lang. Ayun po. At marami pa po kaming mga pocket events na makikita lang naman po nila sa website, dun sa Facebook account namin, may telephone number doon, at meron din pong email address na even kahit doon, pwede silang magtanong ng question, mag-ask the questions, kasi doon po sa office namin, laging may 4 po kaming secretariat na sumasagot at nagsisimbag yun, kung ano yung mga tanong ng mga gustong magtanong para kung ano yung mga activities ng CSCCI. Ayan. So, balik po tayo sa 8th Bicol Agri Summit. With all the upgrades, changes, and modernization, napakaganda po. Ang masasabi ko talaga is, napakaganda. Kwento pa lang, pero nakikita ko na magiging napakaganda po ng 8th Bicol Agri Summit na magaganap ngayong June 25 to 28. Lalo na po kasi parang this is encouraging sa mga youth, sa youth sector natin. Kasi di ba po, ang alam natin is kailangan ng mga farmers ngayon na ma-involve ang mga youth, mga kabataan. Lalo na, syempre, tumatanda na yung mga farmers natin, humihina na rin sila. Although may machineries, syempre kailangan din na may mag-manage. So, this is very encouraging sa ating youth sector. So, before we end po yung ating program, Ma'am, Sir, we would like you to invite our viewers, our listeners again para sa darating na 8th Bicol Agri Summit. Okay, yun po. See you all on June 25 to 28, Robinson's Place Atrium from 10 a.m. to 8 p.m. Come and enjoy, win prizes, and learn a lot. Yun po, actually may dagdag lang po ako konti, regarding sa youth. Yun nga po, if the youth want to start a business, ito po yung pinakamaliit na capitalization na business, yung agriculture. Pwede ka na po magtanim sa backyard mo And from that, pwede mo na ibenta yun dun sa, if you manage it well, pwede mo na pong ibenta yun dun sa mga kapitbahay mo. Backyard garden you start earning on that. Diba? Ang dami po, sobrang ganda po ng agrikultura na hindi lang po talaga natin napapansin. So, with that, see you all! Again, June 25 to 28, 10 a.m. to 8 p.m., Robinson's Place, Atrium. Kita-kits po tayo doon. Yeah, okay. Thank you, Chair Smith. The event will happen on June 25. It will start with an 11 o'clock mass, sabi Mama Jana. No, duman mismo, so sabi tangani, we put God first in everything that we do. Ang hapon po after lunch, mga 1 o'clock, will be the formal ribbon cutting and formal opening salvo of the 4-day Bicol Agri Summit event. Okay. And siring mo po sa pagpaarami, mga tugang,
Ang pasasalamat po kan Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry in behalf of CSCCI. Paagi po kan samuyang presidente na si Ma'am Annie Gaite Badong. Buot mi pong magpasalamat sa manehamento kang radyo natin nationwide 89.5 Naga sa indong station manager kay Ma'am Marife. Na dahil po nagduduruwa-duwa kung ano man ang samuyang pakiulay na we are going to go to our friends in the mainstream media para mas lalo tapong ma-hype ang samuyang programa as in man ma-share through your media mileage ining samuyang mga programa kang Camsur Chamber. So again, thank you very much to the management and staff of radyo natin. Thank you Ms. Marife, Mama Jana, and the rest of your team. Salamat po. Sana po dahil magsawa ang mga tugang ni as in mga pag-inibami sa mainstream media na these are newsworthy na pwede nindo po talagang gibuhan ning bareta para po mas lalo ta po pang maibalangibog sa tuyang mga pag-iniba, sa tuyang mga tugang digdi sa Bicol na ikaw kitang mga siring kaining programa na kaipuhanan talagang anduyugan, kaipuhanan na dumanan, as in for them to see for themselves kung ano ang idinudulot kaini iyo. So salamat pong giraray, hali po sa Camsur Chamber of Commerce and Industry. Ma'am Jana. Thank you very much po, Mama Jana. Mama Jana. Yun po, sa mga nakikinig, ito na pong week na to. Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Ito na po yun. Not next week, this week na po. Yun lang po. Thank you very much. Ayan, and thank you so much din po sa pagbigay ng oras nyo. Alam ko po, since sa Wednesday na yan, very busy na rin po kayo with the mga last minute preps. Ano po? have an interview with us there sa Sure po, opo. And makakaasa po kayo na maduman kami ni Ma'am Mafe. Ayan, so, opo. Once again, maraming salamat po sa inyong oras. And, ayan mga kaibigan, huwag niyo pong kalimutan ha. Mark your calendars, June 25 hanggang 28. Yan po, gaganapin ang 8th Bicol Agri Summit ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry dyan po sa Robinson's Place, Naga Atrium from 10 a.m. to 8 p.m. Kaya mark your calendars at kita-kita po tayo doon for their 4 days event. Maraming thank you po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig at sa pagsama sa amin sa aming FB Live. This is Mama Jana. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating programa, so stay tuned sa 89.5 Radyo natin nationwide in Naga City. Maraming thank you po sa inyo lahat, and to God be all the glory. Usapang masinsinan, usapang makabuluhan, usapang mabilisan, usapang malikot-kalikot. Ano pa nga ba? Makinig na sa programang Usapang M. Usapang M. Kasama ang pinipiling special guest na pwedeng makachika. Usapang M. Dito sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Usapang M. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumala ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. For your tarpaulin, outdoor and indoor ads, Trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl stickers, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic